bibilin mo? Huwag ka bibili chichirya. Naku, iba bibilin yan. Yung ano ba yun? Yung bulati yata yung bulati. Yan. Laki-laki itong bata. Galing kami dun sa kay Tatay Jun Esquilona, may pinapagawa akong bahay. Tapos na. Palitada, 2 bahay yung pinagawa ko. Ang ganda. Paras nito kasi luwag na nito. Ito yung isa mas malaki. Sa inyo. Hindi, doon sa Kamarin. Kamarin ba? Sa San Agustin. Pero yon yung bibilin na bahay, malaki yun. Ang kung ano nito. Malaki pa rito, di hama. Kasi may kwarto kwarto, yung sala, yung kusina. Ay! Ang kailangan doon naman Nanay Rosario, kailangan doon makakuha ng pambayad ng kuryente, pang araw-araw na tubig. Siyempre may tindahan naman kailangan kumita. Lahat ng yung tindahan na gagawin na yon, lahat yun ay mayroon kompleto, diba? O lahat ngayon kompleto, may lahat kung ano yung makakita nito, sino ka sumuntok sa'yo? Sabihin mo sa akin. Tanda mo na kaya ginaganyan. Wala ka ako na untog lang. Sabi nga ni Donita, nauntog ka lang. Sira ulo ba akong iuntog ko yung sarili ko, yung sakit na yan. Kaya pabili pa siya ng payaman daw. Ay dahil yung kapitbahay na nanonood sa amin, hindi na makapiyapakilat, mag-inaraw kami. May palaman na. May palaman na. Ayaw daw po niya yun. Diyos ko naman. Ayoko na yun. Ikaw napaka-arte mo. Pareho din niya. Cheese lang na ano yun. Cheese na dilaw. Arte mo, kala mo mapera ka? Ay? Maligo ka muna. Maligo ka muna. Shh, Jeffrey, bad yan. Huwag kang sasagot-sagot sa kuan. Ganyan ka na naman ha. Bad yan. Ang arte. Sasagot kay Nanay Rosario ha. Sasagot-sagot ka pa Ba't dyan ha? Sarado yan, sarado pa. Sa matanda. Ano oo? O, yan bubuksan ko. Na kasi po, inaaway siya. Nakipagsapakan niya. Huwag ka kasi mang-away para hindi ka Kaya awayin. inaaway. Yung mga lalaki. Ha? Away niya. Inaaway niya? Huwag mo awayin. Malalaki na yun. Siya inaaway, hindi siya. Oh! Huwag bastos. Buti walang tao dyan, sasapakin kita Yung tao dito, magsabi na ko. Asan? Wala. Walang tao dyan. Isa pa nga nanay, sabi nga nung sponsor natin doon na bibili ng bahay. Sabi nga, ang gusto nga niya, ang titira nga lang si Jeffrey at si Donita. Sabi ko, kakausapin ko naman sila na gusto ko kayo na magkasundo talaga. Ibig sabihin, nanay, pag mataas yung kwan ni Donita, hindi yung kailangan. Kasi pagdating dito siya, naglalambing sa'yo, di ba? Tinutulak mo. Naglalambing sa'yo. Pakitang tao lang yun. Ha? Pakitang tao. Kita mo, pag ala kayo, inaaway ka. Samantalang siya, ilang araw siya, tulog kain lang, 4 na araw. Nung magising, ayun, nangaway na, lubat na lubat. Baka walang makain, hindi ka nagsaing. Hindi mo, kumakain yung kapatid. Nagising siya, dito ka pa nakikilamon, di inilabas ko. Paglabas ko, di nakatalikod ako ganyan. Pagharap kong ganyan, pinagaganyan na si Rosa, ay buti, malayo. Kung hindi, 3 beses. Pinanipit ko yung kamay niya, kinuha ko yung kutsilyo. Pag ako ng kutsilyo, ako naman inaway doon kami sa may poso. Hindi mo naman maawat yung mga anak, mag-inaraw kami. Nung natatensya na nila ako, hindi na makano, nasa ilalim ako hindi ako makabangon. Pinag-suntok nga ako ganyan. Tinawag si Tonto na yun. Tinawag siya. Basang-basa ako doon sa batya. Buti nga may batya. Kung hindi, sabog ang ulo ko doon sa semento. Dahil
Dagan-dagan ako, bumagsak akong ganyan. Lakas ang kakabagsak ko eh. Nauntog pa nga akong bahagya doon sa ano, semento. Sabi ng mga tao. Napakawalang yan ang talaga yung Donita. Talaga lumalaban sa iyo. Adi mamaya, pupuntahan ko si Donita kung kakausapin ko ulit about dun sa kung nagsisinungaling siya. Dapat siya nagsisinungaling sa Kaya akin. yun talaga inaano niya. Sabi niya, inuntog ko yung sarili ko. Sino ba si Raul mag-uuntog ng sarili? Kasi nga ginagawa natin ang lahat para Tapos nga, nung pangalawang tanong daw, na ano raw ako, nadapa. Oh, di iba-iba yung ano niya. Nadapa lagi kayo, kaya may pasa. Eh, samantala kita-kita ng mga tao rito, talagang sinuntok niya akong ganyan. Ang lakas. Nung yung dumating sila, ano, ang laki nito. oo nga, medyo kuwan pa nga. Tawa nga si Jerjer dahil ano ka nangyari sa'yo nanay? Pinakyaw ka ni Donita. Tawa ng tawa talaga sila. Pag ikaw ako napakyaw ko, tawa ka pang tawa ko. Eh, akala ko ka hindi totoo eh. Ayan ka. Kinuhanan pa nga nila akong lahat ng ano. Magang-maga ito. Kung hindi ko nilagyan pa ng yelo, ladat na pa yung maga. O, tinapon may laman pa! Ay, apat na yan, maanuhan yan eh. May laman pa yan. Tinapon. Ano? Binigyan na. Wala ka na Ay. yung pampalaman. Bastos ka talaga. Ganyan din palang kulay yun eh, oh. Ano rin yun? Isang bote yun eh. Isang bote yun. Alam mo. Huwag ka maharot ha. Sinasabi ko sa'yo, bad yan. Pag nakakuha ko na ng nanay yung bahay nanay, bukas o kaya Friday, pag ginagawa na yung bahay, kasi pwede naman agad-agad lumipat doon habang ginagawa yung bahay. Mahal. Pag masagi mo nga yung tattoo ko, masakit. Ang kulit naman ito eh. Katulad din yan, oh, pag nasagi yan, nasasaktan ka, hindi ba? Mm. Oo. Oh. Diyan ka lang. Diyan ka lang, ang baho mo eh. Upo ka muna doon. Upo muna doon. Ayan na, alam mo na. Aray. Ang kulit ni Jeffrey. Puputulin ko na itong puto. Nakita niyo, hindi siya pumipirmi sa isa. Babalik na naman sa balong-bato. Eh, nasa puso raw niya yung bato. Kailangan natin na Bato-bato-pik. mayroon kayong Jeffrey, pagsasama. Sabi nga Hindi rin yung nung ano ko, nung pangalan ko nanay, pagpasensya mo na kasi Donita. Ay siya na ka nagbigay sa'yo ng ano, pakisamahan mo. Mm. Medyo ano yung ka, malay mo, baka tuminaw naman. Eh yun nga lang, bato ang yalis niya sa katawan niya. Titino yun. Hindi naman ganyan yan nung araw, ang bait niyan eh. Inaano Napakabait po kasi, sobra. kumbaga na ano na siya dyan sa Yung bato ang nakaano sa kanya. Pag yan may pera, namimigay, tapos di pupunta sa balagtas. yan, mahirap din ipa-rehab si Donita. Maraming pagkain, maraming ulam, pinamimigay sa mga kapitbahay. Nanay. Oo. Mahirap Eh, ipa-rehab si wag na. Donita kasi nga, halimbawa, katulad nga nung tinanggal siya, di ba, pinarehab siya. Lumalayas. Hindi, yung lahat ng tali sa kamay niya, pilit niyang tinatanggal hanggang sa namamaga yung paa niya, namaga, halos maputol, kasugat-sugat yung mga paa niya. Oh. Hindi nga pwede. Pero bibigyan natin siya ng ultimatum. Ayun, at Sabi niyo na, kakausapin ko rin yung sponsor na sasabihin ko sa kanya na dapat kasama kayo. Para kasi hindi naman ako papayag na sila magsama mag-ina. Ihiwalay sa akin. Hindi naman niya naalagaan. Nakita naman yung sitwasyon nung nasa kanya. Kaya pinasundo niya sa akin. Sinasaktan niya talaga niya kahit nung sama-sama pa kami. Pag na-istorbe sa tulog,